Hi guys! Welcome back to my channel. So, for today's video, tayo ay mag-unbox ng... Pero, hindi akong gagawa guys. Yung asawa ko, siya na rin ang mag-assemble. So, ito ay nabili ko nung December. Nung nag-sale ang Shopee guys. Ngayon ko lang nagawa ng video. Ang original price nito guys is 1,000 plus. Pero, nakuha ko lang siya ng 300 plus. So, let's go! So, ayun guys. Ito yung mga bubuksan natin. So, yan ang unang bubuksan natin guys. Yung ring light. Sa wakas may ring light na rin ako. Yan, asawa ko yan guys.